Tumakbo na tayo. Sinong nakakita? Totoo ba? Sylvia, alam mo bang may nasugatan daw na nilalang bago umalis sila Mailing? Kailangan nating tapusin silang lahat. Sundan niyo ako. Hindi kaya yun ang kamay ni Madel? Mapagpalang araw po. Ako po si Sylvia. Isang simpleng tindera sa maliit na tindahan dito sa aming nayon sa Capiz. Kasalukuyang buntis ako sa aking unang supling sa aking mahal na asawa na si Edmond. Nakatira kami sa isang payak ngunit komportableng tahanan sa tabi ng aming tindahan. Madalas, pagkatapos ng aking trabaho, sinasalubong ako ni Edmond upang sabay kaming makauwi. Dahil malambot ang puso ng aking mahal, lagi niyang ipinapaalala na tigilan ko na ang pagtatrabaho, lalo na ngayong buntis ako. Ngunit masipag akong babae at gusto kong maging aktibo hanggat maaari, kaya hinayaan ko ang aking sarili na ituloy ang trabaho habang maliit pa lamang ang aking tiyan. Napakaswerte kong babaeng magkaroon ng mapagmahal na asawa. Si Edmond ang aking gabay, tanglaw at lakas. Ibinigay niya sa akin ang lahat ng kailangan kong suporta bilang isang magiging ina. Masipag din siyang kargador sa palengke na maagang bumabangon para magtrabaho at laging umuuwi na may dalang pagkain sa pagkainan. Ano pat lagi kong pinagmamasdan ng pagputi ng bilog na buwan na pinagkaloob ng Diyos na manatiling masaya at payapa ang aming tahanan. Isang tanghali ng Sabado, naglibot ako sa aming madilim na eskinita kasama ang aking matalik na kaibigan na si May. Nagmamasid-masid kami sa kabuuan ng aming baryo. Kumukuti-kutita pang init ng hapong papalubog na araw. Maya-maya ay may biglang babaeng tumawag sa akin habang lumalapit. Matagal ka na ba dito? Ang kanyang tanong. Napahinto naman ako at tinitigan ng kumakaway na babae. Mukhang matanda na siya. Malambot ang kanyang mahahabang puting buhok na bumabalot sa kanyang muka. Ngiting lubos ang kanyang iniabot sa akin. Sumagot naman ako ng maayos. Ipinakilala ko ang aking sarili at itinuwid na matagal na akong naninirahan dito. Matamis kong tinanong kung sino siya at kamusta ang kanyang araw. Ipinaliwanag niya na bagong salta lang siya rito, kaya nagpakilala siya sa mga kapitbahay. Tinawag niya ang kanyang sarili na Meleng. Kagad akong nagpasalamat sa kanyang pakikipagkilala at ipinahayag ang aking pagbati na sana'y magustuhan niya ang aming baryo. Ngunit sa kabila ng kanyang ngiti, bakit ba may pakiramdam akong may kakaiba sa kanya? Bakit hindi mapigilang titigan ng kanyang mga mata ang aking maliit na tiyan? Nakakaramdam ako ng kakaibang lamig, ngunit agad kong iwinaksi ang nararamdaman. Ayaw kong mag-isip ng masama laban sa kapwa kong hindi ko gaanong kilala. Baka naman nagkakamali lamang ako. Pagkaraan ng ilang linggo, unti-unting lumalaki ang tiyan ko habang patuloy kong minamasdan ang pag-ikot ng panahon. Dahil 8 months pregnant na ako, tuluyan na akong pinagbawalan ni Edmond na magtrabaho. Naiintindihan ko naman siya at alam kong para rin ito sa ikabubuti ng aming magiging supling. Kaya't naglagay na lamang kami ng maliit na tindahan sa tabi ng aming bahay para may libangan ako habang hinihintay ang aking panganganak. Doon ako madalas nagmumuni-muni at nag-iisip
kung ano kaya ang magiging itsura ng aming baby. Magiging kamukha kaya niya ako o ang aking mahal na asawa? Magiging malusog at masigla kaya siya? Sa tuwing naiisip ko ang aming magiging anak, natutuwa akong naiisip na magiging buo at masaya ang aming pamilya. Ngunit may bagay na nagpapanibago sa aking buhay. Ang patuloy na pagdalaw sa akin ni Manang Meleng tuwing hapon. Sa simula'y kaaya-aya pa ang aming mga kwentuhan. Mainit at matamis ang kanyang ngiti habang patuloy niyang tinitignan ang aking lumalaking tiyan. Ngunit sa tuwing nakikita ko si May at Aling Tessie na dumadaan, kakaiba ang kanilang tingin kay Manang Meleng. Tila may itinatagong lihim na hindi ko mawari o maunawaan. At isang araw, dumating ang pagkakataon para maunawaan ang kanilang pag-iingat. Sylvia, huwag ka masyadong lalapit kay Manang Meleng. Payo sa akin ni May. Kilala ko siya. Marami na siyang inaswang sa dating lugar nila. Mag-iingat ka para sa ikabubuti ng iyong sanggol. Gulat na gulat ako sa mga salitang binitawan ng aking matalik na kaibigan. Hindi ko inaasahan na ganoon pala ang pagkatao ng matanda. Ngunit alam kong hindi ako ginagawang tanga ni May. At walang dahilan para siya'y magsinungaling. Kaya tuluyan ko nang iniwasan ang pakikipag-usap kay Manang Meleng sa tuwing dumadalaw siya. Ngunit bakit parang lagi ko siyang nadadaanan sa labas? Bakit na minsan ay hindi niya maitago ang kanyang matalas na tingin sa aking malaking tiyan? At bakit sa tuwing nagkakasalubong kami ng kanyang matang mapanghusga, para akong nilalamig ng husto? Isang gabi, habang mahimbing akong natutulog kasama si Edmond, biglang nagising ako nang marinig ang tunog ng kumakatok sa aming bintana. Tinawag ko si Edmond at hinanap namin kung sino ang nasa labas. Ngunit laking gulat namin nang makita ang isang nilalang na mukhang halimaw. Mapula ang mata at punong-puno ng laway na umaagos sa bibig nito. Gusto nitong pumasok sa aming tahanan. Mabilis na kumilos si Edmond at sinugod ang nilalang gamit ang kanyang itak. Ngunit mabilis ding tumakas ang nilalang papalayo sa amin. Nanginginig ako sa takot, pero masaya akong naligtas kami ni Edmond mula sa mapaminsalang nilalang na yon. At tanging isang tanong lang ang pumapasok sa aking isipan. Sino nga ba talaga si Manang Meleng? Kinabukasan, walang tigil ang bulong-bulungan ng aming mga kapitbahay tungkol sa nangyari kagabi. Mabilis kumalat ang balita na inatake kami ng isang nilalang sa gabi at pilit na pumapasok sa aming bahay. Si Edmond ay nagpasyang wag mo nang pumasok sa trabaho upang siguraduhin na ligtas ako. Sa kabila ng pangyayaring yun, tila ba walang nabago sa aming buhay. Patuloy lamang ang pag-ikot ng araw at gabi. Ngunit may isang bagay na napansin ko. Hindi na bumibisita si Manang Meleng sa aking tindahan. Nawawala na siya at para bang kinain na siya ng lupa. Ilang araw din ang nakalipas nang may isang kapitbahay na nagbalita sa akin na umalis na raw pala ang pamilya ni Manang Meleng nang hindi nagpapaalam. At sa huling pagkakataon na nakita siya, may bigkis na puti sa kanyang muka na tila ba ay mayroong sugat o paso. Sa sandaling yun, naramdaman kong bumagsak ang aking puso. Unti-unting nagkakaroon ng katinoan ng lahat. Si Manang Meleng nga ba talaga ang nilalang na pumunta sa aming bahay nung gabing yon? At kung gayon,
Totoo nga ang lahat ng sinasabi ni May at Aling Tessie tungkol sa kanya. Siya nga ang aswang na iniiwasan ng aking mga kaibigan at muntik na niya akong masaktan o makuha kung hindi dahil kay Edmond. Ngunit kung si Manang Meling ngayon, bakit ni minsan ay hindi ko nakita ang anyo niyang yun dati? Bakit palaging nakangiti at mabait ang kanyang itsura tuwing hapon kapag dumadalaw siya sa akin? At ang importante sa lahat, kung hindi siya ang nilalang na iyon, bakit siya may sugat at ano ang nangyari sa kanya at bakit bigla na lamang silang umalis? Marami pa rin ang hindi malinaw sa akin. Ngunit sa ngayon, nagpapasalamat na lamang ako sa Diyos na naligtas kami ni Edmond mula sa kapahamakan. Sana'y patuloy lang kaming maging ligtas hanggang sa aking panganganak. Matatagalan pa siguro bago ko malimutan ang nangyari at ang mukha ni Manang Meling. Ngunit umaasa akong isang araw mawawala rin ang takot at pagdududa sa aking puso. Kahit lumipas na ang ilang linggo mula nang maatake kami ng nilalang na iyon, hindi ko pa rin maisip-isip kung sino talaga si Manang at kung ano ang nangyari sa kanya. Bakit bigla na lamang silang umalis nang hindi nagpapaalam? Isang araw, dumalaw si Aling Tessie sa amin habang iniindahan ni Edmond ang aking tindahan. Matipid nang ngumiti ito sa akin at muling nagbalik sa malungkot na ekspresyon. Alam kong may balita siyang bitbit na gusto kong malaman. Sylvia, alam mo bang may nasugatan daw na nilalang bago umalis sila Meling? Wika niya. Napatitig ako rito ng matagal. Ramdam kong bumilis ang tibok ng puso ko. Kasinungalingan ba ang mga balitang ito o may katotohanan? Sinong nakakita? Totoo ba? Tanong ko na puno ng pagkabigla. Oo, totoo. Si Mang Nanding, ang kapitbahay nila. Nakita niyo si Manang Meling na may nakabalot na puti sa mukha bago sila umalis. Sinabi ni Mang Nanding na parang may dugo iyon na tumutulo. Dugtong pa na paliwanag ni Aling Tessie. Sa mga salitang yon, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Simula nang makilala ko si Manang Meling, maraming bagay na hindi nagkakatugma. Ayaw kong isipin na totoo lahat ito at siya nga ang halimaw na umatake sa amin ni Edmond. Ngunit sa kabila ng aking pagtanggi, ang mga pangyayari ay tiyak na nangungusap. Kung si Mang Nanding nga ang nagsabi, malamang siya nga ang nilalang na yon. Malinaw na. Hindi ko na magawang magbulag-bulagan sa katotohanang nakaharap. Sa wakas, nasagot na ang lahat ng katanungan ko. Totoo nga siya ang halimaw. Isa siyang mapanlinlang na nilalang na nagbabalat kayo para makuha ang kanyang biktima. Sa gitna ng aking pagtataka at pagdududa noon, nagawa pa rin niyang manloko. Ngunit salamat sa Diyos at sa aking mahal na asawa. Naligtas kami sa kapahamakan. Kung buhay man siya, inaasam ko na sana'y hindi na siya makabalik pa upang manakit. Kahit kailan ay hindi ko makakalimutan ang mga pangyayaring yon. Ang mga araw na akala ko'y isang matandang kaibigan lang ang lagi kong kasama at nakakausap. Ang mga sandali ng panlilinlang niya habang nakangiti siya sa harapan ko sa kabila ng kanyang tunay na anyo. At ang pinakamahirap kalimutan, ang gabing dumapo siya sa aming bahay. Hinahabol ang aking buhay at sinisikap na agawin ng bata sa aking sinapupunan. Kahit gaano ako magtangka na burahin ang alaalan na iyon sa aking isipan, lagi itong bumabalik sa panaginip. Lagi kong naaalala ang amoy ng kanyang hininga
na nakakasuka at ang nakakatakot na mapupulan niyang mga mata. Ngunit salamat sa aking mahal na asawa at protektor na si Edmond. Naligtas kami mula sa kapahamakan. Salamat din sa aking mga kaibigan na si May at Aling Tessie na agad akong binigyan ng babala. Kung hindi dahil sa kanila, malamang ay nadenggoy ako ng nilalang na iyon. Ngayon ay umaasang makakamit ko na ang kapanatagan habang lumalapit ang araw ng aking panganganak. Nais kong isipin na hindi na magbabalik pa si Manang Meleng para guluhin ang aming payapang pamumuhay. Marahil ay nasa malayong lupain na siya at naghahanap ng ibang biktima at baryong pagtitirahan. Naniniwala akong darating din ang panahon na makakarma siya sa lahat ng kasamaang ginagawa niya. Mananagot din siya sa Diyos sa pagdadala ng kapahamakan sa maraming buhay na tulad ko. Patuloy kaming magdarasal ni Edmond na sana'y maliwanagan na siya at tigilan na ang masasamang gawain. Sa mga sandaling ito, patuloy kaming umaasa ng mapayapang kinabukasan para sa aming magiging sanggol. At sa tuwing naaalala ko ang nangyari, lagi kong ipinagdarasal si Manang Meleng na sana'y magbago na siya at huwag nang makapanakit muli. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig. Ako po si Sylvia, ang inyong kaistorya. Mapagpalang araw po, Kuya Chris. Nais ko pong ibahagi sa inyong programa ang aking kwento na hango sa tunay kong karanasan. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Gordon. 40 taong gulang na lalaking nakatira sa isang maliit na baryo sa Mindanao. Pagpasensyahan niyo na po dahil hindi ko po babanggitin ang eksaktong lugar para sa kaligtasan ng lahat. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang isang kakaibang karanasan nung ako'y binata pa lamang. Isang mainit at maalinsangang hapon na tag-araw noong dekada 90 nang pumasok ako sa tindahan ni Aling Nena upang bumili ng asin. Habang naghihintay na timbangin ng matandang ali ang asin, bigla akong nagulat nang pumasok ang aking matalik na kaibigan na si Ruben. Kaagad kong napansin ang malaking ngiti sa mukha ni Ruben na bihira lang makita sapagkat palagi itong nakasimangot at tila ba sinasakop ng problema. Uy tol, anong meron? Bakit hindi maalis-alis yung ngiti mo? Biro ko sa kanya. Tuwang-tuwa niyang ikinuwento na may babae na siyang balak seryosohin at tiyak na raw siya rito. Hiniling pa nga niya na samahan ko siya kinagabihan para umakyat ng ligaw sa bahay nito. Sa mga oras na iyon, talagang magiliw siyang nagkwento tungkol sa babae. Anya, napakaganda at mahinhin daw nito. Naalala ko pa ang sinabi ni Ruben na para raw siyang isang klasikong dalagang Maria Clara. Napangiti na lang ako habang pinapanood siyang magkwento ng maligalig. Kilala ko naman si Ruben bilang isang binatilyong hindi madaling ma-inlove. Kaya sigurado akong seryoso na siya ngayon sa babaeng ito. Matapos naming magkwentuhan at bumili ng asin, nagpaalam na si Ruben. Pero bago siya tuluyang umalis, muli niyang pinaalala sa akin na samahan ko siya kinagabihan para makapanligaw sa kanyang itinatangi. Wala naman akong magawa kundi pumayag sa kahilingan ng aking matalik na kaibigan. Hindi na nga muna sana ako uuwi. Pagkatapos kong bumili ng asin ay dediretso na sana ako kila Ruben. Pero naisip kong baka magalit ang aking ina kapag nalaman niyang hindi ako dumaan sa bahay. Kaya't dumiretso muna ako sa amin bago pumunta kila Ruben. Nang makauwi,
Kaagad kong ibinigay sa aking ina ang asin na aking binili. At sinabi sa kanya na pupunta lang kami ni Ruben sa kabilang baryo mamayang gabi. Napakunot ang noo ng aking ina nang marinig ang baryong binanggit ko. Anak, alam mo bang delikado sa baryong yon? Maraming nag-aari-arian doon na aswang doon, kaya wag na lang kayong pumunta. Magpaalam ka na lang kay Ruben bukas. Sabi nito sa akin. Ngunit pilit kong ipinaliwanag na importante daw ito kay Ruben dahil doon nakatira ang babaeng gusto niyang ligawan. Sige na po, Nay. Mag-iingat naman po kami doon. At kapag nakaramdam kami ng anumang kakaiba, aalis po kami kaagad, pangako ko. Matapos kong kumbinsihin, nauunawaan din ng aking ina na mahalaga ito para sa amin ni Ruben. Kaya pumayag na rin ito. Ang mahigpit na paalala lang niya, kapag nagkaroon kami ng masamang kutob, umalis agad kami kaagad. Tumango lang ako bilang pagsang-ayon. Maya-maya ay dumating na si Ruben. Kitang-kita ko sa kanyang mga mata at ngiti na talagang excited ito para sa gabing iyon. Muling ikinuwento niya ang tungkol kay Jenny habang hinihintay akong matapos sa mga gawaing bahay. Nang maiayos na ang lahat ng aking dadalhin, tuloy-tuloy na kaming naglakad patungo sa baryo ni Jenny. Palubog na ang araw ng mga oras na yon. Tahimik na ang paligid maliban sa mga tunog ng kuliglig at mga ibon. Habang naglalakad, pakiramdam ko ay medyo kakaiba ang klima. May maliit na takot na pumapasok sa aking damdamin. Ngunit pinilit kong iwaksi ang mga iyon. Higit sa lahat, masaya ang aking kaibigan at importante sa kanya ang gabing ito. Kailangan kong samahan siya anuman ang mangyari. Sa aming paglalakad papunta sa baryo nila Jenny, kasama si Ruben, bagamat ay medyo kabado, ipinagpapatuloy ko pa rin ang paglalakad upang samahan ang aking matalik na kaibigan. Sa katunayan, habang naglalakad kami ay patuloy pa rin ang kwento ni Ruben tungkol kay Jenny. Sa tono ng kanyang boses, malinaw na talagang namamangha siya sa babae. Anya, bukod sa kagandahan nito, napakabait at maalalahanin din daw ito. Dahil sa pagiging magkaibigan namin ni Ruben, alam kong bihira siyang humanga ng ganito sa isang babae. Kaya naman lalo akong naniniwala na seryoso na nga siya kay Jenny. Maya-maya ay naputol ang kwento ni Ruben nang may makasalubong kaming matandang babae. Nakatalukbong ito ng itim na tela at tila ba papunta sa kabilang direksyon. Tinignan ko ng mabuti ang mukha ng matanda. Bagamat medyo madilim na ang paligid, nakikita ko pa rin ito ng malinaw dahil sa liwanag ng buwan. Pagkalipas ng ilang sandali, unti-unting lumayo na ang matandang babae. Doon ko lamang naramdaman ang paghinga ng maginhawa. May kakaibang tensyon kasi habang papalapit ito sa amin kanina. Pagkatapos noon, ay patuloy lang kami sa paglalakad. Sarado na ang mga tindahan at bahay sa daan. Tanging mga puno at talahiban na lang ang nakikita namin. Napansin kong parang papalayo na kami sa sentro ng baryo. Sa halip ay tila papasok na sa mas liblib na bahagi nito. Bumilis ang tibok ng puso ko nang ma-realize ito. Ngunit hindi ko sinabi kay Ruben. Ayokong sirain ang gabi niya. Pagkalipas ng isang oras, nakarating din kami sa pinakadulo ng baryo. Doon ay nakatayo lang ang iisang bahay na napapaligiran ng mga puno at kagubatan. Tiningnan ko ng mabuti ang paligid
Napakalayo na namin sa bayan at isolated na ang lugar. Ramdam ko ang panginginig ng aking mga tuhod, ngunit pinilit kong manatiling kalmado. Tinanong ko si Ruben kung sigurado ba talaga siya na dito nakatira si Jenny. Tumango lang siya at tinawag na ang pangalan nito. Maya-maya, bumukas ang pinto. Lumabas ang isang magandang dalaga na agad naming napag-alaman na si Jenny nga. Ngumiti ito at inanyayahan kaming pumasok sa loob ng kanilang bahay. Doon ay pumasok kami ni Ruben sa bahay nila Jenny. Bagamat nag-aalinlangan, sinamahan ko pa rin ang aking kaibigan. Una kong napansin ang kitid ng kanilang tahanan. Yari lamang ito sa kawayan at nipa. May maliit ding silong na gawa rin sa mga kawayan. Ang sahig naman ay walang semento, kaya't nakikita ang lupa sa ilalim. Subalit ang pinakanakapukaw ng aking atensyon ay ang malansang aming naaamoy sa loob ng bahay. Hindi ko mawari kung saan nanggagaling, pero nananatili itong pumipintig sa aking ilong. Inalok kami ni Jenny na umupo sa kanilang hapag. Habang naghihintay, naghanda ito ng pagkain para sa amin. Sinabihan niya kaming samahan na lang din daw namin sila ng lola niya sa hapunan. Lola? Mayroon pala siyang kasama dito sa bahay. Pero bakit wala akong nakikitang iba pang tao rito? Ang misteryoso. Sabi ko sa isip ko. Habang abala si Jenny sa paghahanda ng pagkain, bigla kong narinig ang isang kaluskos mula sa silong ng bahay. Sa kuryosidad, napatingin ako doon. Nagulat ako nang may nakita akong mga nagniningning na pulang mata na nakatingin sa aming direksyon. Agad akong napaatras at napayakap sa upuan. Mabilis kong tinignang muli ang silong, ngunit wala na roon ang mga mata. Natakot ako ngunit ayaw kong sabihin kay Ruben. Ayaw kong mag-alala siya o maistorbo ang gabing iyon. Maya-maya pa ay bumukas ang pinto. Lumabas ang matandang babaeng nakasalubong namin kanina sa daan papunta rito. Gulo-gulo ang buhok nito at tumutulo ang laway. Halatang may sakit ito. Sa gulat, hindi ko napigilang sumigaw. Agad akong humingi ng paumanhin nang lapitan ni Jenny ang kanyang lola. Paliwanag niya, ganoon talaga ang lola niya kumilos kung minsan. Nang tingnan kong muli ang matanda, naalala ko na siya yung nakasalubong namin ni Ruben. Siya nga talaga. At siya pala ang lola na binanggit ni Jenny kanina. Maya-maya ay inanyayahan na kami ni Jenny na kumain. Pero nang tikman namin ang ulam, walang lasa ito. Walang asin o paminta. Kaya kinuha ko ang dala kong kalamansi upang patakan ito ng juice para magkaroon man lang ng lasa. Ngunit nang patakan ko ng kalamansi, bigla itong bumula at naglabas ng napakasangsang na amoy. At ang mas lalong nagpabigla sa amin ay may mga bagay na nag-float at lumutang mula sa sabaw. Mga tenga at mata ng tao. Nadiskubre namin na ang inihandang ulam ni Jenny ay naglalaman ng mga bahagi ng katawan ng tao. Sa sobrang gulat at takot, handa na kaming tumakbo palabas ng bahay. Ngunit bago pa man kami makaalis, narinig namin ang isang mabangis na pag-angil. Tinignan namin kung saan nanggagaling ito at nakitang si Jenny mismo. Nakaharap siya sa amin, ngunit tila naging iba na ang anyo niya. Ang buhok niya ay tumayo at ang mga mata ay namumula. May mga balahibo na tumutubo sa mukha niya
habang tumutulo ang malapot na laway mula sa kanyang bibig. Tol, tumakbo na tayo. Wika sa akin ni Ruben. Agad kaming tumakbo palabas ng bahay at humihingi ng tulong. Maya-maya ay narinig na rin namin ang malakas na pagaspas ng pakpak sa likod namin. Sa sobrang takot at bilis ng pagtakbo namin, nawala ako sa kondisyon. Nang lumingon ako, wala na si Ruben sa likod ko. Nagpalinga-linga ako at nakita ko siyang hinihila na ng dalawang malalaking nilalang pabalik sa bahay. Kahit natatakot, bumalik ako upang sagipin ang aking kaibigan. Hinamon ko silang harapin ako, imbis na ang aking kaibigan. Swerte namang may nakapa akong mga kalamansi sa aking bulsa. Agad kong piniga ito sa aking kamay at ipinukol sa mga nilalang. Nang matamaan sila ng kalamansi, mabilis silang umangil at umatras. Doon ko agad hinila si Ruben at tumakbo kami palayo hanggang makalabas ulit kami ng baryo. Pagod at nanghihina na kami nang may isang bahay na nagbukas ng ilaw at lumabas ang may-ari nito. Ikinuwento namin ang nangyari at inanyayahan niya kaming pumasok. Doon niya ipinaliwanag na ang mga iyon pala ay bantog na aswang sa kanilang lugar. Kaya natatakot ang mga tao na tumira malapit sa kanila. Buti na lang at napadaan kami sa kanilang bahay at nakaligtas. Kinabukasan, nais pa ni Ruben na bumalik at sugurin ang mga iyon, pero pinigilan na kami ng aming mga magulang. Mula noon, hindi na kami bumalik sa baryong iyon. Nalaman namin na ang mga nilalang sa tahanan ni Jenny ay mga bantog na aswang pala sa kanilang lugar. Mabuti na lamang at nakatakas kami ni Ruben doon. Nang marinig ng aming mga magulang ang nangyari, sobra nila kaming pinagalitan. Sinabihan kami na wag nang bumalik pa roon dahil baka hindi na kami makaligtas sa pangalawang pagkakataon. Mas mainam na kalimutan na lang ang nakaraan at magpasalamat na buhay pa kami. Sa kabila ng kagustuhan kong hulihin sila o paslangin para mawala na sila sa mundong ito, nanaig ang payo ng aking mga magulang. Ayaw nilang mawalan ng anak dahil sa kahangalan. Kaya naman sinunod ko na lang ang kanilang sinabi. Subalit kahit ilang taon na ang nakalilipas, naglalaro pa rin sa isipan ko kung ano na ang nangyari kay Jenny at sa kanyang lola. Napag-alaman kong buhay pa rin sila at patuloy na naninirahan sa baryo. Bagamat ganoon, hindi binigyang pansin ng mga tao ang nasabing nilalang. Marami pa rin ang nanirahan malapit sa kanila. Nagkaroon na rin ng ilaw sa daan at lumaki na ang populasyon doon. Pero kahit pa ganito, nananatili pa rin sa mga taga doon sa baryo ang takot at pangamba ng mga ito. Napakalaking aral ito sa akin na huwag basta magtiwala sa mga taong kakikilala lamang. Minsan kasi, may mga lihim silang hindi agad nabubunyag. Hanggang dito na lang po ang aking kwentong hango sa aking karanasan kasama ang aking kaibigan na si Ruben. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sana'y maging mapagmatsyag tayo sa ating paligid at huwag agad maniwala sa mga bagay na hindi natin batid. Muli, maraming salamat po. Magandang umaga po sa lahat ng sumusubaybay sa channel na ito. At mapagpalang araw po, Kuya Chris. Ako po si Oliver, isang estudyante mula sa lungsod ng Maynila. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang nakakatakot na karanasan na nagmistulang panaginip ngunit totoong nangyari. Naisipan naming mag-field trip sa isang liblib na probinsya. Sa simula pa lang ng aming biyahe, may kakaibang pangamba
at kaba na akong nararamdaman. Hindi ko maipaliwanag pero tila may masamang mangyayari. Ang biyahe namin ay tumagal ng 7 oras. Habang nasa loob ng bus, marami sa amin ang abala sa pagkanta at pagsasaya. Ngunit ako, tahimik lang na nakaupo habang pinagmamasdan ang mga puno't bundok sa labas ng bintana. Bigla akong kinabahan nang marinig kong naliligaw na kami. Agad akong humawak sa aking anting-anting at taimtim na ipinananalangin na gabayan kami ng Panginoon. Nang marinig namin ang mga misteryosong kalampag sa bubong ng bus, lalo pang lumakas ang aming takot at pangamba. Sumilip kami at nakita ang isang babae na nakaupo sa harapan ng bus. Hawak-hawak niya ang kanyang mga tuhod habang umiiyak. Dahan-dahang lumapit sina Kuya Toto at Kuya Joel upang kausapin siya. Biglang humarap sa amin ang babae na mistulang halimaw. Agad siyang sumalakay kay Kuya Joel at kinagat ang kanyang liig na animoy isang lobo. Napaatras kami sa takot at tumakbo pabalik sa loob ng bus. Doon na kami tuluyang natakot. Paulit-ulit ang kalampag sa bubong. Tiningnan namin sa labas at nakita namin ang ulo ni Kuya Joel na inihagis sa bintana. Para kaming mahuhulog sa sobrang takot. Unti-unti kaming napapalibutan ng mga mababangis na nilalang. Gusto na lamang naming umuwi, ngunit walang makalabas dahil mahigpit ang bantay nila. Kasama ko ang aking mga kaibigan na sina Eden, Casey, Ayesha at Charmaine. Sinabihan ko sila na magkapit kamay kami at huwag bumitaw hanggat maaari. Habang magkakahawak kamay kami, may hawak akong anting-anting. Natakot ang mga nilalang sa liwanag nito kaya hindi nila kami inatake. Ngunit may ilan sa grupo namin na naiwan sa likod na hindi nakahawak. Kasama na rito si Madel na biglang nagbitiw para pulutin ang kanyang cellphone. Agad siyang nadakma ng mga nilalang at isa-isa nilang kinain sa harap pa mismo namin. Napakasakit tingnan ng eksenang iyon. Sa pagkakataong yun, tumakbo kami palabas ng bus at patuloy kaming tumakbo ng magdamag. Umaasa na makakalabas na kami ng kagubatan. Ngunit bumalik lang kami sa dating kinaroroonan. Doon ko napagtanto na naiwan pala ang aking mahalagang anting-anting sa loob ng bus. Sa puntong iyon, para akong nawalan ng pag-asa. Pumasok ako sa loob ng bus kasama ang natitirang mga kaibigan ko. Lahat kami ay nanginginig sa takot at pawis na pawis. Umupo ako sa pinakamalapit na upuan at ipinikit ang aking mga mata. Gusto ko nang magpahinga sandali at kalimutan ang lahat ng nangyari. Ngunit ang mga imahe ng mga nilalang na iyon ay hindi maalis sa aking isipan. Maya-maya ay narinig ko ang pag-iyak at pagdaing ng aking mga kaklase. Paano na kaya tayo makakauwi nito? Tanong ng iba. Mayroon ding humihiling na sana ay mag-umaga na upang makaalis na kami rito. Sa gitna ng ingay at kalituhan, biglang nagkaroon ng katahimikan nang magsalita si Ma'am Chona. Mga bata, kumalma muna tayo. Mag-iisip tayo ng paraan para makaalis dito ng ligtas. Wika niya. Ipinikit kong muli ang aking mga mata at nanalangin. Hinihiling kong gabayan kami ng may kapal upang makaligtas sa nakakatakot na kalagayang ito. Bigla akong napalingon nang marinig ang isang malakas na sigaw. Bigla kasing may humila ng buhok ng isa kong kaklaseng babae. Agad siyang pinalibutan ng iba pa naming mga kaklase dahil sa takot. Sabay-sabay kaming napatingin sa bintana
pero wala namang kaming nakita. Maya-maya ay may narinig na naman kaming ingay sa bubong. Ano na namang nangyayari? Sino na naman ang nasa taas? Tanong ni Arman na halatang ninenervyos na. Tumingala kami at nakitang may dalawang mga mata na nakatingin sa amin mula sa bubong. Ang mga mata na iyon ay namumula at nakakatakot tingnan. Lahat kami ay natahimik sa takot. Biglang may malakas na kalampag mula sa labas ng bus. Parang may humahampas ng matigas na bagay sa salamin ng bus. Mga bata, manatili lang tayong magkakasama rito sa loob. Utos ni Ma'am Chona na nagpipigil ng iyak. Nang marinig namin ang isa pang kalampag, napasigaw na kami. Ma'am Chona, ano po ang gagawin natin? Tanong ni Casey. Nayakap-yakap na ako dahil sa sobrang takot na rin. Tumingin siya sa amin nang may mga luhang tumutulo. Mga anak, manalangin tayo. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Magtiwala tayo sa Poong may kapal na ililigtas niya tayo rito. Tugon sa amin ni Ma'am Chona. Ramdam namin sa bawat isa ang takot ng sandaling yon. Kaya nagsiksikan kami at nagyakapan. Patuloy rin kaming nananalangin na sana'y magliwanag na. Maya-maya pa ay narinig na naman namin ang ingay sa labas ng bus. Ngunit ngayon ay may kasamang tawanan. Napatingin kami sa bintana at nakitang may dalawang lalaking nakaupo sa hood ng bus habang hawak ang ulo ni Kuya Joel. Tila pinaglalaruan nila ang ulo na iyon habang tumatawa ng malakas. Labis akong nagalit dahil doon. Mga hayop, bakit niyo ginawa yan kay Kuya? Sigaw ko sa kanila, although nanginginig rin ako sa takot. Ngumiti lamang sila sa akin nang nakakaloko bago itinapon ang ulo na kumalampag sa salamin ng bus. Muling natahimik ang lahat sa takot. Unti-unting pumapasok sa aming isipan na hindi ito panaginip at ang lahat ng ito ay tunay. Pagkatapos ng nakakatakot na insidente kung saan pinutol ng dalawang lalaki ang ulo ni Kuya Joel, muling bumalot ang katahimikan sa loob ng bus. Lahat kami ay nakayuko at tila ba nawalan na ng pag-asa. Napansin kong umiiyak na naman si Casey, kaya nilapitan ko siya at hinawakan ng kamay niya. Casey, huwag kang mag-alala. Nandito lang ako. Bulong ko sa kanya. Ngumiti siya ng bahagya bilang pasasalamat. Maya-maya ay nagkaroon na naman ng ingay sa labas ng bus. Tila may mga tao na umaakyat sa bubong nito. Sunod-sunod na mga yapak at kalampag na naririnig namin. Bakit ba kasi tayo pinaglalaruan ng mga nilalang na yon? Tanong ni Arman, na galit na galit. Napayuko na lamang kami dahil wala rin kaming magawa. Patuloy lang kaming nanalangin na sana'y lumipas na itong gabi. Biglang may malakas na hampas na narinig sa isa sa mga bintana. Lahat kami ay natakot at napasigaw. Agad naming tiningnan ang bintana at nakita ang isang nakakatakot na mukha na nakatingin sa amin. Ang mga mata niya ay pula at mayroon siyang ninunguyang isang bagay. Anong kinakain niya? Tanong ni Charmaine bago siya napatakip ng kamay sa bibig. Doon ko lang napansin na hawak ng nilalang na iyon ng isang kamay ng tao. Tila kinakain niya ito habang nakatingin sa amin. Hindi kaya yun ang kamay ni Madel? Tanong ni Ayesha. Napatingin kami sa likod at napagtanto na wala na si Madel. Marahil ay siya ang kinain ng hayop na nilalang na iyon. Sa sobrang takot at panglulumo,
napaiyak na lamang ulit kami. Bakit po, Panginoon? Bakit mo kami pinarurusahan ng ganito? Dasal ko sa aking isipan. Patuloy ang kalampag at ingay sa labas habang kami nakayuko sa loob. Pawang nanghihina at nanginginig. Maya-maya ay biglang bumukas ang pinto ng bus. Napalingon kami at nakita si Ma'am Chona na may hawak ng malaking kutsilyo. Mga anak, oras na para lumaban. Sundan niyo ako sa labas. Utos niya sa amin. Natahimik kami sandali bago sumunod. Tila biglang nagkaroon ng tapang at lakas si Ma'am Chona upang harapin ang mga nilalang. Isa-isa kaming lumabas ng bus na may hawak ding patalim o kahoy. Bigla siyang tumakbo papunta sa gilid ng bus at doon namin nakita ang isang nilalang. Mabilis na sinaksak ni Ma'am Chona ang nilalang gamit ang kutsilyo niya. Napasigaw ito ng malakas bago natumba sa lupa at nanahimik. Tumingin si Ma'am sa amin. Kailangan nating tapusin silang lahat. Sundan niyo ako. Utos niya bago tumakbo palayo. Wala nang nagawa ang grupo kundi ang sundin siya dahil sa takot rin. Sumunod kami kay Ma'am Chona habang siya ay patuloy na tumatakbo papalayo sa bus. Hawak niya ang matulis na kutsilyo na handang ipagtanggol kami laban sa mga nilalang. Saan po tayo pupunta, Ma'am? Tanong ko habang tumatakbo. Ngunit patuloy lang siyang tumakbo na parang walang narinig. Maya-maya ay huminto siya at nilingon kami. Kailangan nating hanapin ang pinanggalingan ng mga nilalang na yon. Tingin ko, galing sila sa isang liblib na kagubatan. Wika niya. Natahimik kami at nag-isip. Totoo nga, hindi magkakaroon ng mga nilalang na iyon kung walang pinanggalingan. Bigla kong naalala ang sinabi sa akin ng aking lolo nung bata pa ako. Sabi niya dati, ang mga maligno o engkanto, pati na rin ang aswang, ay naninirahan sa mga yapak o punso sa kagubatan. Tama po kayo, Ma'am Chona. Hanapin po natin ang lugar nila. Tugon ko kay Ma'am. Tumango siya at muling tumakbo papasok sa kagubatan. Madilim man, sinusundan pa rin namin siya dahil siya lamang ang may tapang sa amin. Matagal naming hinanap ang lugar sa dilim ng gabi. Sobrang sukal ng kagubatan kaya mahirap makakita ng anumang yapak. Maya-maya ay nakarinig kami ng tunog ng tambol at pagsasayaw. Agad kaming napatigil at nakikinig. Mukhang ito na nga ang pinagmulan ng mga nilalang. Dahan-dahang naglakad si Ma'am Chona patungo sa pinanggagalingan ng tunog. Sumilip kami sa isang malaking puno at nakita ang isang malaking yapak. May naglalakihang apoy sa gitna nito at maraming nilalang na nagsasayaw. May hawak silang mga ulo ng tao habang sumasayaw. Nandito pala ang mga yawa. Bulalas ni Ma'am Chona. Hawak niya ang kanyang kutsilyo at handang lumaban. Lumapit siya ng walang takot sa yapak kahit pigilan pa namin siya. Mga nilalang ng dilim, maghanda kayo dahil papatayin ko kayo. Sigaw ni Ma'am Chona bago siya tumakbo papunta sa yapak. Lahat ng nilalang doon ay napatingin sa kanya at agad na umatake. Nakipaglaban si Ma'am Chona ng walang takot. Isa-isa niyang sinaksak ang mga nilalang gamit ang kanyang matulis na kutsilyo. Ngunit dahil marami sila, nahirapan din siyang labanan ng lahat. Ma'am Chona! Sigaw namin nang makita namin siyang tumalsik matapos sipain ng isang nilalang. Mabilis kaming tumakbo papunta sa kanya upang tulungan siya. Nang makalapit kami,
nagulat kami nang biglang maglaho ang lahat ng nilalang. Pagkatapos ng labanang naganap sa yapak, dahan-dahan kaming lumapit kay Ma'am Chona na nakahandusay sa lupa. Nag-aalala kami dahil baka nasaktan siya ng malubha. Ma'am Chona, gumising po kayo. Paulit-ulit na saad ni Charmaine habang hinahaplos ang mukha niya. Maya-maya'y dahan-dahang nagmulat ang mga mata ni Ma'am Chona. Mga anak, anong nangyari? Tanong niya habang unti-unting bumabangon mula sa pagkahiga. Agad naming inalalayan si Ma'am Chona habang iniupo siya sandali upang makapagpahinga. Ipinaliwanag namin sa kanya ang nangyari, kung paano niya buong tapang na hinarap ang mga nilalang. Ngunit nahirapan ding labanan niya ang lahat dahil mag-isa lang siya. Pero parang bigla silang nawala nang dumating kami upang tulungan siya. Oo nga, naalala ko na. Salamat sa inyong tulong mga anak. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko magagawang labanan ng mga nilalang na iyon. Tugon ni Ma'am Chona na may ngiti sa kanyang mga labi. Nang makabawi na siya ng lakas, muling nagpatuloy ang aming paglalakad pabalik sa bus. Madilim pa rin ngunit may maliit ng liwanag mula sa silangan. Malapit na ang pagsikat ng araw. Mga anak, salamat sa inyong tapang. Hindi natin malalabanan ang kadiliman kung watak-watak tayo. Ang pagkakaisa ang susi sa tagumpay. Wika ni Ma'am Chona habang naglalakad kami pabalik. Maya-maya ay nakita na namin ang bus. Laking tuwa namin nang makita itong buo at walang sira. Dahan-dahang pumasok kami sa loob ng bus at agad na umupo. Pagod na pagod ang aming mga katawan at damdamin sa mahabang gabi ng takot at pakikibaka. Bagamat marami sa amin ang namatay, natutuwa ako dahil may mga natira na buo at ligtas pa rin kaming nakalabas. Maraming aral ang nakuha namin mula sa karanasang ito. Mas nagkaisa kami bilang magkakaklase at natutunan naming harapin ang anumang pagsubok ng magkakasama. Habang papalapit na ang umaga, taimtim kong ipinagpasalamat sa Panginoon ang kanyang pagliligtas sa amin. Kahit anong mangyari, ang pananampalataya at pag-asa ang magbibigay liwanag sa kadiliman. Hanggang dito na lamang po mga kaistorya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang June mula sa Camarines Sur. Nais kong ibahagi ang isang pangyayaring naganap sa buhay ng aking kaibigan na si Chris. Nakatira si Chris sa bayan ng Naga sa Camarines Sur, kasama ang kanyang 2 anak. Siya ay nagtatrabaho bilang isang lending officer sa isang kumpanya ng pautangan. Mapanganib ang kanyang hanap buhay dahil kailangan niyang pumunta sa mga liblib na lugar upang maningil ng utang. Sa kabila nito, patuloy na ginagampanan ni Chris ang kanyang trabaho, alang-alang sa kanyang mga anak. Masipag siyang kumakayod upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang mga anak. Ngunit hindi biro ang mag-isa na lamang magpalaki ng 2 bata. Ilang taon na rin kasing pumanaw ang kanyang asawa na si Ruth. Napakasakit para kay Chris na mawalan ng mahal sa buhay ng biglaan. Dahil dito, naisipan kong isulat ang kwento ni Chris tungkol sa nangyaring pagpanaw ni Ruth upang maibahagi ko sa iba ang kanilang malungkot na karanasan. Naway magsilbing aral ito sa atin na maging mapagmatsyag sa ating mga kapwa. Nagsimula ang lahat ng una nilang pagkikita nila Chris at Ruth.
noong mga panahon pa ng kanilang kabataan. Magkaklase sila noong high school, kaya naman magkakilala sila. Isang araw, nagkita silang muli sa isang fast food restaurant habang kumakain mag-isa si Ruth. Tinawag siya ni Ruth at doon nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Pagkalipas ng ilang taon, naging magkasintahan sina Chris at Ruth. Hindi inakala ni Chris na magkakaganito sila ni Ruth, lalo na't crush niya ito nung high school pa lamang sila. Nang makapagtapos sila ng pag-aaral at makahanap ng matatag na trabaho, napagpasyahan nilang dalawa na magpakasal at magsimula ng sariling pamilya. Sa wakas ay natupad ang pangarap nilang dalawa na mabuo ang isang masayang tahanan. Matapos ang kasal, nagsimula silang mag-ipon upang makabuo ng sariling bahay. Pagkatapos ng ilang taon ng pagsisikap at tiyaga, natayo rin nila ang kanilang pinapangarap na tahanan. Isang simple ngunit masayang tirahan para sa kanilang magiging pamilya. Hindi naglaon, dumating din ang unang supling nila Chris at Ruth. Isang lalaking sanggol na nagbigay saya at liwanag sa kanilang tahanan. Pinangalanan nila itong Manuel. Si Manuel ay naging inspirasyon para lalo pang pagsumikapan ni Chris ang kanyang trabaho. Ginawa niya ang lahat para matustusan ang mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Habang lumalaki si Manuel, nabiyayaan din sila ng isa pang sanggol, isang babae na pinangalanang Maria. Doble ang tuwa at sigla sa tahanan nila Chris at Ruth dahil sa dalawang masasayang anghel. Bagaman nagkaroon sila ng mga pagtatalo at hindi pagkakaunawaan gaya ng normal na mag-asawa, masaya at maayos naman ang kanilang pamumuhay. Ngunit hindi nila inaasahan ang nangyaring trahedya nang biglang nagpahinto sa kanilang masayang pamilya. Isang insidenteng naglagay sa panganib sa buhay mismo ni Ruth. Unti-unting lumala ang kondisyon ni Ruth. Nagkaroon siya ng mga sintomas na hindi maipaliwanag. Unay nagsimula siyang magsuka ng mga kakaibang bagay na tila dugo. Nawalan din siya ng malay at hindi na makalakad ng matagal. Dinala agad siya ni Chris sa ospital, ngunit walang makitang anomalya ang mga doktor. Normal ang mga resulta ng mga laboratory test. Kasabay nito, unti-unting lumalaki ang tiyan ni Ruth na para bang buntis. Ngunit alam nilang hindi ito maaari dahil matagal na silang hindi nagko-kontak. Dahil hindi makapagbigay ng diagnosis ang mga doktor, naisipan nilang dalhin si Ruth sa isang kilalang albularyo sa lugar nila. Ito ang matandang si Aling Tessie na may kakayahang magpagaling ng mga kakaibang karamdaman. Pagdating nila kay Aling Tessie, agad na nakilala nito sina Chris at Ruth. Napansin din kaagad nito ang kondisyon ni Ruth at ang presensya ng isang malakas na kasamaan. Ayon kay Aling Tessie, nabarang si Ruth ng isang mapanggulo. Ipinakain sa kanya ang isang sumpa na unti-unting kumakalat sa kanyang katawan. Kaya lumalaki ang kanyang tiyan at nagsusuka siya ng mga kakaibang bagay. Gumawa si Aling Tessie ng mga dasal at ritual para labanan ang sumpa. Ngunit huli na ang lahat. Napakalakas na nito at kumalat na sa buong katawan ni Ruth. Wala nang magagawa pa si Aling Tessie upang iligtas si Ruth. Pauwi na sina Chris at Ruth nang biglang sumabog ang tiyan nito. Dumugo ito ng malala at namatay si Ruth sa pagdurugo at sakit. Nawala ng malay si Chris sa nakitang pangyayari. Nang magkamalay, ay dumiretso sila sa ospital.
Doon na lamang nalaman ni Chris na pumanaw na ang kanyang minamahal na asawa. Hindi niya alam kung paano niya ito matatanggap at haharapin. Ngunit naisip niya ang kanyang mga anak. Kailangan niyang bumangon para sa kanila. Kahit paano ay kailangan niyang muling mabuhay ng normal. Kaya't mula noon ay itinuon na lang ni Chris ang kanyang lakas at atensyon sa mga anak. Pinangako niya sa sarili na hindi na mauulit ang nangyari kay Ruth sa sino man pang mahal niya sa buhay. Pagkamatay ni Ruth, naging malungkot at mag-isa si Chris sa buhay. Mahirap para sa kanyang harapin ang bawat araw na wala na ang kanyang mahal sa tabi niya. Ngunit kailangan niyang maging matatag para sa kapakanan ng kanyang mga anak. Sila na lamang ang nagbibigay liwanag sa kanyang mundo. Kaya't unti-unting muling bumangon si Chris at pinilit maging normal ang takbo ng kanyang buhay. Bumalik siya sa dati niyang trabaho bilang lending officer kahit delikado ito. Araw-araw gumigising siya ng maaga upang maghanda ng almusal ng kanyang mga anak. Pagkatapos ay dadalhin niya sila sa eskwelahan bago pumasok sa kanyang trabaho. Masaya siyang nakikita ang mga anak na lumalaki ng malusog at masaya. Patuloy silang nag-aaral ng mabuti at sumusunod sa mga gabay niya bilang ama. Tuwing weekend naman, inilaan ni Chris ang oras para sa kanyang mga anak. Nagluluto siya ng masasarap na pagkain o namamasyal upang magkalapit sila bilang pamilya. Kahit pa man mag-isa na siyang nagpapalaki sa kanila, pinaparamdam ni Chris na buo pa rin ang kanilang pamilya. Pinupunan niya ang papel na iniwan ni Ruth upang matiyak na maayos ang paglaki ng kanyang mga anak. Sa gabi bago matulog, laging nag-uusap sila ng mga bata tungkol sa nangyayari sa buong araw. Sinisiguro ni Chris na malalaman niya ang kanilang mga problema at pangangailangan bilang mga bata. Sa gayong paraan, naibsan ni Chris ang lungkot dala ng pagpanaw ni Ruth. Natutunan niyang mabuhay ng mag-isa alang-alang sa kanyang mga anak. Ngunit hindi niya kalilimutan ang insidenteng ikinamatay ng kanyang asawa. Ipinagdarasal niya ito at sinisikap na turuan ang kanyang mga anak tungkol sa mapagpatawad na puso. Pinagpatuloy ni Chris ang pamumuhay ng normal kasama ang kanyang mga anak. Bagaman nasaktan siya ng malubanang mawala si Ruth, unti-unti rin siyang nakabangon sa nangyari. Natutunan niyang harapin ang bawat araw ng mag-isa. Patuloy siyang nagtatrabaho upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Sa gabi naman, inaalagaan niya ang kanyang mga anak at pinakikinggan ang kanilang mga kwento. Ngunit hindi niya kalilimutan ang insidenteng ikinamatay ni Ruth. Lagi niyang binabalaan ang kanyang mga anak na mag-ingat sa mga hindi nila kilalang tao. Ayaw niya nang maulit ang nangyari sa kanilang ina. Mga anak, huwag kayong papayag na bigyan ng kahit na anong bagay ng isang hindi ninyo kilalang tao. Delikado yon at baka may masamang intensyon ng taong yon. Paalala ni Chris sa kanyang mga anak. Tumango naman ang kanyang mga anak. Opo tatay, mag-iingat po kami. Tugon nila. Isang araw, dumating ang kaarawan ni Manuel. Naghanda si Chris ng salo-salo at inanyayahan ng mga kaibigan ng kanyang anak. Masayang nagdiriwang ang mga bata. Maya-maya, biglang may huminto sa labas ng bahay nila. Isang babae ang nag-alok ng mga kakanin bilang regalo kay Manuel. Ngunit naalala ni Manuel ang paalala ng kanyang ama, kaya tumanggi siya. Salamat po, ngunit
Delikado pong tanggapin ang pagkain mula sa hindi ko kilala. Ni Manuel. Galit na umalis ang babae. Nang gabing yon, kinuwento ni Manuel ang nangyari. Napaluha si Chris sa kanyang anak dahil masunuring sumunod ito sa kanyang payo. Mula noon, patuloy na itinuturo ni Chris sa kanyang mga anak ang kahalagahan ng pagiging mapanuri at mapagmatsyag sa kapwa. Hinihikayat niya silang maging mabuti at matulungin sa lahat ng pagkakataon. Natutunan ng magkakapatid ang leksyon mula sa nangyari sa kanilang ina. Naging aral ito upang maging mabuting anak at kapwa-tao. Dahil sa pangyayaring iyon, natutunan nilang pairalin ang pag-iingat at pagmamahal sa kapwa. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig. Ang inyong kaistorya, June. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.